Ikaw naman daw nga, Tiste. Sige nga, sige nga. Ikaw naman daw nga. Isa na yung kamukha. Tempoy na makambuho. Sana! Isa ka pandok. Ako po si... Hindi, babayi. Ako po si ano... Isay! Si Bunoy! Bunoy ka! Tahu na? Yan, last time pumunta kami dito, wala si Edwin. Kumuha daw ng module. Kaso nung pinuntahan namin sa school nila, wala din. Kaya nakapagsabi yung teacher niya, nag-attend yata ng birthdayhan o kasalan si Edwin. Kaya hindi namin nakita nung last week. Sigurado kaming andito kasi bukas yung pinto. Ayan, may nakapulang damit. Naglilinis. Bilib na bilib talaga ako dito kay Edwin. Kasi kahit alam niyang may mga tumutulong sa kanya, hindi pa rin tumitigil sa kakatrabaho. $11:30 na pala. Mukhang naglilinis siya ng kanyang bakuran. May kasama kaming kasama namin si Bertilin. Kung may Virgilin 2.0, may kasama kaming Virgilin 2.3. 2.3. 2.2. Ay, 2.1. Yan, kumusta na? Okay na, mama. Ngayon araw, hindi niya ako inabutan dito na sa ako, sabi ko sa teacher, nagpaalam ako sa teacher ko. Saan ka galing? Pumunta daw kayo doon sa high school. Oo, pumunta kami ng school nyo kasi sabi kumuha ka daw ng module. Ay, may meeting daw kayo. Nagpaalam ako, hindi ako makakapasok ng Monday. May kasalan kasi sa Kalabanga. Di galing ka doon? Oo, sa anak na dito. Pero umuwi na lang naman ako yung Lunes na hapon. Umuwi naman ako ng mga alas 3. Nakadalawang balik kami dito. Tuloy muna tayo sa bahay namin. Wow! Wow! Yan pinagagawa ko simula kanina. Wow! Ano ginagawa mo ngayon, Edwin? Yan sir, kanina pag gising ko pa lang sa umaga, Ito, bagong tabas nga eh. Kasi yung mga sili, pinagtatanim-tanim ko na. Anong itatanim mo dito? Mga okra, sili, gano'n. May binili ka ng mga Hindi, may konti naman ako dyan na pantanim. Ay, pang punla. Yan, kasama po natin si The Prospect, and si DJTV Official, and of course, Virgilin 2.1. Hello! Si Bicolanos Vlog, tsaka si Limbuel, si Tingka Bisote. Yan, kasama natin. Iwan ko!
Ikaw ba talaga to, kasis? Oo. Ikaw ba talaga? Ako nga. Sige nga, sayo nga tayong paru-paru G. Hindi ko alam ang Sige nga, dali na. May music ka dyan, may music? Ay, wala. Parang step. Paru-paru G. Paru-paru G. Ay, sige. Paru-paru G. Ano ka, kasis? Okay lang naman. Ano, na-surprise ka ba? Na-surprise ako sa iyo kasi gusto talaga kitang makita, Mama Virgilin. Sabi na sa inyo na-surprise siya Inak ko, ano ba yan? Ano, kamusta naman dito ang Kwentuhan muna kayo. buhay mo dito? Ito, mag-isa. Pero okay lang kasi ang tawag niyan, pinagkakaabalahan ko naman magtanim-tanim, gano'n. Kasi yun ang libangan ko. Para may pagkain. Masan ba dito yung ano mo? Yung kalabaw. Ako lang. Kalabaw. Ayun. Ayan, nandun. Ayun yung kalabaw ko, pero hindi sa akin yan. Yan daw ang service mo? Papunta Wala. Wala kang service? Nahihirapan lang ako pagpunta sa, Okay na yung kalabaw para tipid sa gasolina. nirarayuan na ako. So yon, nandito tayo kay Kasisko, Virgilin. Ashley. Ano? Ashley. Ay, ang ganda ng mga pangalan yun eh. Virgilin, tapos si Ashley. Ashley. Ano yung mga dala mo kay Virgilin? Nga pala ang dala ko sa'yo, Edwin. Sana matuwa ka naman dito. Thank you very much. Thank you very much. Sa inyong magandang kalooban sa pagtulong. Baka malaglag ang bigas mo. Okay, maraming masalamat po sa inyong lahat. Oo, maraming salamat din. Ito mo naman kami sa bahay mo. Sige, Tuloy po sir. kayo sa bahay. Napakaganda ng bahay mo ah. Ayun yung pala yung mga nabili ko, kuya. Wow, ganda na kulay na ano. Yung binigay namin 5,000. Oo, pinagkasya Ito, ko lang, Duabax, kuya. Di bali tapos- ng mahal-mahal ito, pero pinagkasya ko na talaga. Maganda naman to eh. Kaysa sa bilog naman na parang nagagalaw-galaw. Oo. Tsaka maganda to, maganda. Pinapaganda po ng pinagamitan ni Edwin nung binigay nating 5,000 dito. Galing sa sponsor. Bumili siya ng Durabox, tapos itong lamisa. Kasi kung binilisan mo ng Durabox mo, tapos ng lamisa. Ano favorite color mo dito? Parehas. Parehas. Kaya lang na iba talaga ito kasi. Walang ibang kulay. O, di maayos na yung mga damit mo. Tapos hindi kumbinsido yung babaeng sales slip binilihan ko. Bakit? Parang wala akong pambayad. Saan ka bumili niya? Hindi, feeling nila. Kaya sinabi ko, sabi ko, kunin ko na yan. Magkano Kukuha ba? lang ako ng upuan. Magkano ba to? 1,135. Yun lang, tapos parang hindi makapaniwalang. Eh di ba, parang akala walang pagbayad. Pagbalik ko, hindi niya pa kinuha kasi wala yung ibang kulay kasi to. Sa ibabaw kasi kulay brown. Sa ilalim green. Sabi ko, my favorite color is green. Sabi ko, babalikan ko yan. Pagbalik ko, dati pa rin, sabi ng babae, natutulala sa akin. Tapos pati yung cashier, pag compute na ng 4,000 plus, parang tinitingnan ako lagi, ang tagal-tagal. Tapos yung wallet ko pa, ito pa, Ha? sirang-sira. Talagang hindi ka sana bibigyan na. Ay, ano, duda? Oo, pati ito na Durabox, sabi ng ang tagal-tagal ng ganun. Sabi ko, nagpipili ako. Kuya, sabi ko doon sa salesman, yan ang kukunin ko. Ang tagal niya. Ang tagal kunin kasi para baka akala hindi ko bibili rin. Ano to, mani? Hindi, bato yan. Bato. Bato ni Ding yan. Kala ko mani. Pwede ba silipin yung loob ng kwarto mo? Sinasabi ko na nga ba eh. Kanina pagdating namin, mukhang may kumakaluskos dito. Andun naman sa labas yung aso. Yung mga kasama namin andun sa loob. Sino yan? Iwan ka. Anong ewan ko? Wala naman akong kasama dito eh. Eh, ba't may tao sa loob? Oh. Kakagising niya. Oh. Anong ginagawa mo dyan? Nalasing. Hala. Eh, labas nga muna dito. Sino ba yan? Hindi ko kilala Kakagising lang yan. eh.
Palakpakan natin si The Prospect. Ayan, okay na yung ano niya, loob niya, malinis. Ayos. Ba't basa? Ay, grasa yan, sir. Ha? Kasi inaaloy, lagyan ko ng... Bigas, may bigas ka pa? pinag-change. Wow, ang dami mong bigas ha. Oh, may dala pa kayong bigas. Yung kusina mo, kumusta? Oh, wow, napakalinis. Good job, Edwin. Ano to? Kumain ka na? Wala na kayo narating. Pretong ano yung ulam mo? Itlog. Hindi ba pwedeng dito ka na lang maggawa ng Pwede ako niya, kaya lang... daanan? Ang problema ko kasi yung kailangan magawa dito ng pinto. Oo. Kahit okay na dito, open lang. Pero dito kasi... Open ba to? Open pala to. So pwede kang gumawa ng pintuan dito para... kahit wala nang... Hindi ka nalalabas dun sa Sara-saraan. So ang importante, okay na ang kalagayan mo na eh. Ano ginagawa mo, Kalabot? Wala po. Para sa'yo to, Edwin. Wait lang, sasayo muna tayo. Yung maganda, paano, yung magandang ano. Paano? Edwin! Para sa'yo to. Galing sa Edward Family. Thank you. Sayo muna tayong mahalang gasolina. Sige, sige. Mahalang gasolina. Kimbot ang lubot. Ayos pa. Mahalang gasolina. Ikimbot ang lubot. Nakatuwa ka naman, Edwin. Kasama lang. Oo, buti yan. Ayos yan. Kahit walang Huwag masyadong seryosohin yung buhay mo kasi mahirap. ganun nga kuya, pag nakakaisip ako ng mga bad. Lalo yan, lagi ka mag-isa dito. Yung utak mo parang nakasentro lang dito. So Oo, ganun dapat nga, kaya maging masaya ka din. Kunyari, parang feeling ko madidepress ako, na-stress ako. Tapos ganun, bigla kong mag-iisip ng ibang paraan. Kaya nga, sa bagay, yung pagtanim-tanim dito, nakaka-relax din yan, di ba? Pero pag may time ka, gawin mo ding masaya ang buhay mo. Ganun Hindi yan. po ano lang yung nasa isip mo, problema. Minsan pag may nagsusurprise din dito, nagbibisita ng mga barkada ko, Kami na pumupunta din tinitingnan dito. kasi sabi daw, wow, may bahay ka na, tapos pwedeng pumunta, tapos pumupunta sila na tutuwa naman ako kasi kahit malayo, pinupuntahan nila ako. Magkano ba yung gagastusin mo dito pag paggawa ng pintuan? Ang kailangan lang mo, bibili ka ng coco lumber, Tapos, para hindi mabasa siguro, ganito na din. sa bagay, yung 1,000 kasya na ba dyan? Pwede na siguro. Tapos dapat may ano dito sa harapan. Dapat may yero din dito para hindi pinapasok ng tubig dyan. Pero mas maganda nga ganyan kuya, pag kunyari na mabalkonan na lang, tapos nipa na lang, para hindi mainit. Hindi pa. Oo, ganun. Tapos ganun na din, kasi pag ganito, mababa na yan. Bibigyan kita ng panlagay ng doon. Pintuan. Pambili ng pintuan, dito, pang balkon. Yan gagastos sa pambalkon. I-text mo ako pag tapos na. Kasi i-award namin to sa'yo, although matagal ka nakatira dito. So kailangan namin i-award sa'yo to bilang pang-8 bahay namin na napagawa. Okay? Ito na naman, Edwin. May 1.5 ka na naman. Napakaswerte mo. Napakaswerte mo. Nakakarami ka na, ha? Ano ka ba? So, nakatanggap ka naman ng 1.5. Thank you very much. Congratulations! Pwedeng patanggal ng shade. Hindi na kasi mainit. para makilala kita. Oo, mamaya. Sige, face the reveal daw. Gusto Gusto mo makita talaga ang Ang kagandahan ko? real. Talikod, talikod. Gusto mo talaga? Oo. Hop. O ano? Ah. Mata pa lang yan. Maganda na. face mask pa. Christmas pa. Parang nasa Baguio tayo, ha? Kaya nga napaka-press ko dito. Dalawa! Ayan na ang ulan. 3! Takbo! Kakaloka, ano? Alam mo si Maro Virgil, Oo, ha? kinikilala lang Si kita. Kalbot ito. Tagal mo yung shades mo. Ay, shades. Yung wig. Ho! Ha? Hop! Oo. Kapag! Dinaanan ng kalabaw mo. Ano ba yan? Ay. Oo.
Ang ginawa dito? Oo. Inrikan sa school? Oo. Yung yung 2,000 daw, ibili mo ng paso. Tapos taniman mo kung anong gusto mong itanim na pwedeng ibenta. Kasi yung pag-aaral mo, wag mo munang isipin ha. So may mga sponsor tayo na gusto tulungan ka hanggang sa makatapos ka sa pag-aaral mo. Team Uragon, maraming salamat. The Prospect, DJTV Official, Limuel, salamat. Culanos Vlog, salamat. Tingka Bisote. Kalabot. Salamat din sa ating mga sponsors, Edwards Family. Maraming salamat po sa tulong niyo po para kay Edwin. So, nabigyan na po namin. Ayan, maraming salamat po sa walang sawang tumutulong po kay Edwin at sa mga tinutulungan ng Uragon team. Pagpalain po kayo ni Lord, siya na po bahala magbalik sa inyo. Patuloy niyo po suportahan lahat ng Team Uragon para mas marami pa po tayong matulungan. At syempre, Kalubot, salamat sa pagpapa-good vibes mo sa Team Uragon. Ayan, mabuhay ka. Thank you so much sa mga sponsor na hindi nagkasawang tumulong. And then kay Sir Uragon Honey. And then sa lahat ng Team Uragon. So, thank you so much. Yan pasensya pala kay Limuel, hindi ko nabanggit to nung ribbon cutting ni Padi-Padi. Salamat. Ikaw lang yung hindi ko nabanggit doon. Kalubot, maraming salamat. Magpapasaya sa ating mga viewers. So sana nga naging masaya sila. Sir, salamat sa mo. Maraming salamat po sa walang sawang sumusuporta at na tumutulong sa akin at sa lahat ng mga tinutulungan ng mga sponsor. Maraming salamat po sa at sa inyo, Sir Uragon. Thank you. Yan, support po natin ang lahat ng Team Uragon. Yan, si Kalubot, isama na natin. So yan, God bless po sa ating lahat. Salamat! Harvest mo yung money.